Welcome back to my channel, at kung bago ka pa lang sa channel na ito, ay click mo muna ang subscribe button, pati na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga tutorials para ma-improve ang iyong YouTube channel. Gusto mo bang malaman kung paano maglagay ng hashtag sa itaas ng iyong YouTube video? Ngayon ay tuturo ko sa iyo kung paano maglagay ng hashtag sa YouTube video. Pwede mo itong gawin sa YouTube Studio, pati na rin sa mismong YouTube app. Ang una kong ituturo sa iyo ay kung paano maglagay ng hashtag gamit ang YT Studio. I-click lang ang YT Studio. Sa top left ay makakakita ka ng 3 lines. I-click mo ang 3 lines and then click on Videos. And then makikita mo ang search bar. I-search mo lang kung anong video ang gusto mong lagyan ng hashtag. Sa akin, ang gusto kong lagyan ng hashtag ay ang aking video na ginataang sili. Sa top right ay makikita mo ang pencil, meaning ito ay edit. I-click mo lang ito. And then makikita mo ang next pencil para mag-edit tayo sa ating description. Sa pinakataas ng description box ay doon dapat ilagay ang hashtag. Ang hashtag na dapat ilalagay mo ay dapat related sa video. Katulad ng sa aking ginataang sili, ang ilalagay kong hashtag ay sili, ginataang sili, and hashtag gata. Dapat related sa video. And then, click on back, and then save. I-check na natin sa YouTube app kung may nakalagay ng hashtag sa aking video. I-search lang ang video na ginawa natin ng hashtag. Mas searchable din ang video kapag may hashtag ito. Meron ng hashtag sa taas ng title ng aking video. Next naman ay tuturo ko sa iyo kung paano maglagay ng hashtag sa mismong YouTube app. I-click lang ang iyong YouTube app and then click on your profile and then click on your channel. Tapos i-click mo ang videos at hanapin mo kung anong videos ang gusto mong lagyan ng hashtag sa itaas ng title nito. Ngayon, lagyan natin ang aking video na taing tumpok-tumpok. I-click lang ang 3 buttons sa gilid ng iyong video and then click on Edit. Katulad sa YouTube Studio, dapat ang hashtag ay nakalagay lang sa pinakataas ng ating description box. Lahat ng hashtag na ilalagay mo ay dapat related sa video. Katulad ng aking video, lalagyan ko ito ng hashtag na hashtag taing tumpok-tumpok, hashtag Pinoy parody, at hashtag funny song. Hanggang 3 hashtag lang ang limit ng ating YouTube video. Kapag sinunod mo ang aking YouTube tutorial, ay siguradong mas magiging searchable na ang iyong YouTube videos. Katulad kanina ay itatry din natin kung mas searchable pa talaga kapag may hashtag ang ating videos. I-search lang ang title ng iyong video at isa na ang video mo na lalabas sa results ng search ng title ng video na yon. Meron ang hashtag sa taas ng title ng video na nilagyan natin ng hashtag kanina. Kung nagustuhan mo ang YouTube tutorial na ito, ay huwag mong kalimutang bigyan ng like ang video na ito. Mag-iwan ka na rin ng comment sa ating comment box below
para ang channel mo naman ang aking ipropromote sa susunod na tutorial. Ito na ang mga nag-comment sa aking nakaraang video na paano maging searchable ang YouTube channel. Please subscribe, Muscle. Thank you po, very useful tips po ito. Salamat sa pag-share ng video na ito. So helpful and very informative, sabi ni Basti Bas TV Tulagan. Salamat sa pag-share, nakakatulong talaga sa mga baguhan katulad ko, sabi naman ni Zakari23 Gameplay. Magnificent, waiting for more awesome videos, sabi naman ni Musica Spark. Wow, ganun pala yun. Salamat sis, sabi naman ni Soul's Channel. Thank you po, may natutunan na naman ako ngayong araw, sabi ni Top Video Studio. Informative content sis, sabi naman ni Jocelyn Ohms Vlog. First, salamat sa tutorial, sabi naman ni Liwanag. New info na naman, recommended for those who just start vlogging, sabi naman ni Jake Bornilla. Very informative, sabi naman ni Jen Beats the Classic. Thank you for the information, sabi naman ni Lady Lay. I will try this para searchable na videos ko, sabi naman ni Lou Jane MR. Wow, very informative, sabi naman ni Wrestle's Channel. At kung gusto mong ma-promote ang iyong YouTube channel, ay mag-iwan ka lang ng comment sa aking comment box below. Abangan ang aking susunod na tutorial. Thank you for watching!